Sa gitna ng tahimik at luntiang kagubatan kung saan ang bawat puno ay may sariling kwento at ang bawat dahon ay isang huni ng kalikasan, nabubuhay si Masha. Hindi siya ordinaryong bata. Kung saan may gulo at kasiyahan, nandun siya. At syempre, kasama niya ang kanyang higanting kaibigan, si Oso, na laging napapasabak sa mga kalokohan niya. Isang araw, habang nakaupo si Oso at nagbabasa ng lumang magazine sa ilalim ng kanyang puno, nakita ni Masha ang isang larawan ng makukulay na gusali, kumikinang na ilaw at mga taong nagsasayawan. "Oso, Oso, ano yan?" tanong niya habang itinuturo ang pahina. Bumuntong hininga si Oso. Masha, yan ang lungsod. Mayroon silang malaking pista ng lungsod at kultura doon. Mga sayawan, mga pagkain, at maraming tao. Lungsod! Sumigaw si Masha, parang isang rokete na aalis sa kalawakan. Gusto kong pumunta! Layo na! Hindi na nakahindi si Oso. Kilala niya si Masha. Kaya't kinumbinsi niya ang kanilang mga kaibigan, si Unggoy na malikot, si Ardilia na mahilig mag-imbak, si Kuneho na mabilis tumakbo, at si Daga na palaging may nakikitang daan. Nag-ayos sila ng isang makeshift na bus mula sa lumang truck ni Oso. Pinalamut yan nito ng mga bulaklak at dahon at nagsimula ang kanilang adventure. Pagdating nila sa lungsod, tumambad sa kanila ang isang mundo na kasing kaiba ng kanilang kagubatan. Matatayog na gusali na tila umabot sa ulap, kumikinang na ilaw sa gabi at isang alingangaw ng ingay at tugtog na nagpapakaba kay Oso. Ngunit para kay Masha, ito ay isang malaking playground. Aba, may amoy ng matatamis na kakanin, bulong ni Ardilia, habang sinusundan ang amoy ng sorbetes at kwek-kwek. Si Unggoy naman, agad na umakyat sa isang streetlight, tuwang-tuwa sa tanawin at sa pagkakataong mang-asar ng mga dumadaan. Si Kuneho, sa simula ay nagtago sa likod ni Oso. Ngumit hindi nagtagal ay sumama sa mga bata na naglalaro sa isang liwasan, masayang tumatalon at nakikipaghabulan. Samantalang, si Daga, dahil sa kanyang kaliitan, ay nagkaroon ng sariling adventure. Nakakita ng mga nakatago iskinita na puno ng kakaibang tindahan at arte. Si Masha, syempre, ay walang preno. Hinila niya si Oso sa mga makasaysayang simdahan, pinambadang ang mga lumang rebulto sa pamamagitan ng pagdrawing ng bigote, at muntik nang sumali sa isang grupo ng mga sumasayaw ng tinikling sa gitna ng plaza. Sa bawat kanto, may bagong tuklas, mula sa makukulay na mural ng sining sa dingding hanggang sa mga kakaibang tunog ng busina ng sasakyan. "Oso, tingnan mo! Ang ganda!" sigaw ni Masha, habang pinagmamasdan ang isang grupo ng mga mananayaw na nakasuot ng tradisyonal na kasuotan, nagsasayaw sa saliw ng makasaysayang tugtog. Sa isang iglap, nakita ni Oso na si Masha ay nasa gitna na ng mga mananayaw. Ginagaya niya ang kanilang mga galaw, habang ang mga tagalungsod ay humahanga sa kanyang sigla. Buong maghapon ay lumibot sila. Tinikman nila ang iba't ibang pagkain sa street food stalls, namili ng mga souvenir sa bazaar. Si Ardilia ay puno ng manit, si Unggoy ay may bagong sombrero, at pinanood ang nakakatuwang parada na puno ng mga makukulay na float. Si Oso, sa kabila ng pagod at pag-aalala, ay lihim na natutuwa. Nakita niya ang kislap sa mga mata ni Masha at ng kanyang mga kaibigan. Paggabi, habang nakatayo sila sa isang rooftop deck, tinitingnan ng nagliliwanag na lungsod, hinahawakan ni Masha ang kamay ni Oso. "Salamat, Oso! Ang saya-saya dito!" Bumuntong hininga si Oso, ngunit sa pagkakataong ito, may ngiti. "Walang anuman, Masha. Ngunit kailangan na nating bumalik. Miss na ako ng aking tahimik na kagubatan." Umuwi sila kinabukasan, dala-dala ang mga bagong eksperyensya, mga souvenir, at mga kwentong hindi nila malilimutan. Pagbalik sa kagubatan, ang bawat huni ng igon ay tila mas matamis. Ang bawat dahon ay mas luntiang. Habang si Oso ay tahimik na nagbabasa ulit,
Si Masha naman ay abala sa pagkwekwento sa gubat ng kanyang mga nakita sa lungsod at ang tunog ng kanyang tawa ay mas sumasaya, nadala ang alaala ng isang hindi malilimutang adventure sa siyudad. At sa sandaling iyon, alam ni Oso na ang mundo ay mas malaki at mas makulay kaysa sa kanyang inaakala at mas masaya kapag kasama niya si Masha.